So, good afternoon guys. So, ngayon ituturo ko kung paano gumawa or mag-create ng database and tables using MS Access. So, may iba't ibang uri tayo ng database. Unang-una, meron tayong MySQL, Oracle, at marami pang iba. So, the first thing nag, na ituturo ko ngayon is all about paggawa ng database and tables using Microsoft Access. So the first one is open Microsoft Access. So i-open natin yung Microsoft Access natin sa laptop natin or sa mga PC natin. Then second one ay wait, okay. So create database using blank space in MS Access. So ito, hanapin natin yung blank database mismo sa Microsoft Access. Then once na meron na tayo niyan, yan. Second one is i-rename natin yung table natin. So, paano ba natin gagawin yung pag-rename ng table? So, dito sa table fields, makikita natin dito ito. Punta lang tayo sa view and merong design view. And magre-rename na tayo. For example, yung table natin, papangalan natin table registration. Table registration. So, yan. So, kung gusto natin tanggalin tong ID number tsaka auto number, so, pwede nating i-delete rows. Yan. Yes. Then, mag-create na tayo ng mga field name. So, the fourth one is mag-generate tayo ng field name. Generate field names. So, yung field names, kung ano yung mga gusto nating ilagay o yung mas mabilis maintindihan ng sinong gagamit ng database, kung ano yung mga papasok natin doon. So, for example, ilalagay natin registration ID. Registration ID. Registration ID, full name, first name na lang, first name, last name, birth date, ano pa, birth date, address. Yan, kailangan niya address sa paggawa ng registration. Ano pang pwede? First name, last name, birth date, address, then civil status, tapos religion. Yan. So, ito yung mga field name na nilagay natin. Ayan, ito yun. Yung sa registration ID, first name, last name, birth date, address, civil status, at religion. So, ano naman tong data type? Kung kapansin natin lahat dito may data type, pero marami yan sila. May short text, long text, number, large number, date time extended, recurrency, auto number, yes or no, OLE object, hyperlink, attachment, calculated, tsaka lookup wizard. So, isa-isa natin i-explain kung ano yung mga data type. So, unahin mo natin yung short text. So, sa short text, yung malalagay lang na may input na data dito ay 255 characters. So, ano yung 255 characters? So, ito, yung mga letters na meron tayo. For example, maglagay tayo ng A. So, 1 character na yan. B. AB, 2 character na yan. So, yan yung dalawa. So, yun yung mga characters. So, yung kaya lang ma-input, kung pipiliin natin yung short text, 255. Limited lang yan. Or yung maximum lang na pwede ay 255. So, pag magla-long text naman tayo, sabihin, for example, dito, sa first name, long text, notes na yan, parang ito na yon, ganyan kahaba yung gagawin nating characters o hindi na siya limited sa 255 characters. So kung babalik tayo dito, so sa first name, yung data type dito sa first name ay short text kasi pwede namang surname lang, pwede namang
is all about short text. Maliliit lang naman yung data na kailangan niyan. So, first name lang ilalagay niyan. Katulad din sa last name, short text din. Sa birth date, hindi naman short text ang gagamitin natin. Gagamitin natin is yung date and time. So, sa date and time, dito sa data type na date and time, date lang o yung pwedeng ma-input na data sa loob ng birth date. So, sa date and time, yan yung function niya, yung maglagay lang ng date or di kaya ng time. Sa address, hindi naman pwedeng short text lang sa address. Pwedeng gawin nating long text kasi mahaba yan, pwedeng mag-notes kasi dyan. So, civil status. Sa civil status, single, married, tsaka divorce, yun lang naman kailangan sa civil status. So, pwede siya short text. Then, sa religion, ganun din sa religion. Roman Catholic, INC, born again, or etc. So, so, short text yung lalagay natin data type. So, ano naman tong number? So, sa number, for example, maglalagay sa field number ng phone number. So, ang ilalagay nating data type dyan na hindi short text, number ang gagamitin natin. Kasi first of all, yung number kasi is yun yung um, only number lang yung pwedeng ma-input dyan. So, kung sa short text, pwedeng may number, pwedeng may number doon, pwede ring may letter. Doon sa number ay only number lang yung pwede nating maano. Katulad nakikita natin sa notepad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yung number lang, kung anong merong number tayo sa keyboard natin, yun lang yung kayang ma-input doon sa number na data type. Then, ang next naman natin is currency. For example, sa currency natin, ang pinagkaiba ng number tsaka currency, using currency, may number naman yung currency, pero doon tayo papasok kung euro ba siya, US dollar, peso sign, um, yun yung data type na pwede nating ma-input dun sa currency. So, dito sa field name, ilalagay natin salary. So, kung magkano yung nakukuha niya dun sa dating in-applyan o registration. For example, yung gagawin natin ngayon, for example, for the government agencies, yon may salary, currency. So, sa auto number, yan. Sa auto number, dito tayo sa registration. Hindi siya short text, kundi auto number ilalagay natin. So, yung auto number, sa auto number dito, kada sunod-sunod, 1, 2, 3, 4, 5. Walang mag-skip, walang matatanggal. So kumbaga, si computer na ang mag-auto number sa lahat ng mga data ng meron tayo. So kung i-view natin dito, yan. Okay, save muna natin. So, data. Were not added. Properties were not dated. Yan. So kung pumunta tayo dito sa makikita natin talaga sinabi ko kanina, sa currency, sa salary, yan, yung pesos, yung US dollar sign na meron, yung may input doon sa data, pangalan ng data type. So, currency, ayan, sa salary. So, kung di sa auto number, magja-generate siya ng auto number. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ganun. So, ano yung pakinabang na auto number? Ang pinagkaiba ng auto number, tsaka currency. So, sa auto number, may kita kasi natin yung sunod-sunod na nag-date, na nag-save or nag-register sa system natin. So, papaliwanag ko yan in the next video na gagawin ko. So focus muna tayo dito sa mga data type. So, yes or no. So, yes or no, for example, married. For example, kung yung magre-register is married ba siya, maglalagay siya ng yes or no. So, yes or no. So, boolean lang siya. Yes or no lang yung pwede niyang ma-input doon sa database. So, yes or no. Wala lang possible na tanong. Wala lang ibang possible na sagot. Yes or no lang. Isa sa dalawang yan.
Next, meron tayong OLE object. For example, maglalagay tayo na dito ng field name photo. Yan, photo. Registration, photo. So sa registration photo, hindi short text yung gagamitin natin data type, kundi OLE object. So sa OLE object, dito ay lahat ng mga files, photo, video files, yan. Yan yung meron sa registration photo, sa OLE object. Next ay, ano ba ba? Hyperlink. So kung hindi pa tayo familiar sa hyperlink, papakita ko kung ano yung hyperlink. So yung hyperlink, ito siya. Yan. Ito yung hyperlink. Yung merong yung website address, hindi ng isang application. For example, ito. Yan. So, ito yung web page address ng meron dito sa web page na to. So, ito yung web address niya. So, ito yung hyperlink. So, kung i-ano natin yan, dito siya. So, yung pwede lang ma-input dito mismo sa hyperlink ay yung mga katulad ng Facebook account na meron tayo or di kaya yung IG account na meron tayo. So, dito hyperlink yan. So, for example, social media. Yan, hyperlink. Ano ba ba? Okay. So, next, meron naman, so, yan lang yung mga data type na meron tayo dito sa, yan yung mga data type na dapat nating iintindihin kasi once na maintindihan natin data type, we will know how to create a simple program na merong database o mapapasok yung mga lahat ng data natin doon sa database. So, itidiman natin kung ano naman yung field properties. So, kung sa field properties, meron siyang field size, format, default value, ano ba, required, yan. So, yan yung meron sa field properties. So, yung mga basic lang na maintindihan natin. So, ano yung field size? So, yung field size, yung hanggang maximum na characters or data na pwede lang mapasok dun sa database. So, gaya ng sabi ko kanina, kung sa first name, auto-text yung gagamitin natin. Yan. Kung sa short text yung gagamitin natin, 255 lang. So, kung sa first name, hindi naman nag-generate ng 255 characters. So, limited na natin yan. Pwede natin gawing 30. Yan. Ganon din sa last name. 30. Field size. Sa birth date naman, dito papasok yung format. Kung ano yung format na gusto nating makita dun sa database. Wait. Yan. So, yan. Pwedeng 11, 12, 20, 2015, 5, 34, 23 PM or di kaya yung medium date lang na 12 November 15 or kung mas gusto nating mas specific, pwede naman yung long date na Thursday, November 12, 2015. So, yan yung mga yan yung function ni format is i-format lahat ng mga na anong gusto nating makita doon sa database. So, gamitin natin long date. So, sa address, so kung yung default value, yan. So, sa default value, ang malalagay lang dyan, for example, 63. Yan, 60 plus 63 plus 63. So, kung titingnan natin, save muna natin. Then, kung titingnan natin dito sa phone number, automatic may 63 na yan dyan. Yan. So, yun yung default. Ide-default, automatic may 63 na agad doon sa phone number. Next. Required. So kung gusto natin yung required is yung required na lagyan talaga ng value or ng tinatawag na data dun sa loob ng database natin, maglalagay tayo ng required. So kung required, siyempre yung first name, required yan. Then yung last name, required. Yan.
required. So, choose data type, every field names, nasabi ko nga kanina, kung ano yung mga data type. Then, fix yung mga field properties gaya ng ginawa natin kaganina na sa field size, sa required, sa format, sa default value, yan. Yan yung fix natin kung gusto natin mas maayos yung pagkita natin sa mga database. So, sa pag-create naman ng primary key. So, ano yung primary key? O tinatawag na primary key. Ito yung primary key, yun yung unique feature. Sabihin, automatic meron na siyang, automatic pwede nang unique siya sa lahat ng field name na meron tayo. So, yung first name and last name, hindi siya pwedeng maging primary key kasi pwedeng magkabag. Maraming, for example, maglagay ako ng first name na Joshua. So, sa buong mundo, may maraming pangalan na Joshua. So, hindi siya primary key, hindi siya unique. So, yung pwede natin gawa ng primary key is yung auto-registration, yung registration ID. So, pwedeng yan, pwede makikita sa table design, pindutin lang natin yung primary key dito, yan. Designated the selected field or fields as the primary key. Or di kaya, pwede natin i-unselect yan. So, yan, meron naman dito, left click lang sa mga mouse natin, merong primary key, select or unselect lang natin yung primary key. So, pwede naman kung sakaling gusto natin, example, pwedeng registration ID, pwede yung phone number. Yan, yung mga phone number natin, unique yan. Kasi lahat naman may iba't ibang klaseng ano, may lahat naman may iba-ibang ano, ibang, ayan. So, pwedeng phone number, pwedeng yung registration photo, pwedeng posible yung pero hindi posible yung registration photo pero hindi natin naanin yan. So, yung possible lang na maging primary key dito is yung registration ID tsaka or di kaya yung phone number. So, yan yung pwede nating maging primary key. So, yan yung part 1 ng paggawa natin ng database and tables using Microsoft Access. So, thank you.